Iti maysa nga daniw nga naggapo kini pagayam Nemesio Bueno Trinidad iti Al-Ain, UAE. Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Na hinihatid sa atin ni Kadaniw Nemesio Bueno Trinidad iti Al-Ain, UAE. Pagsubok lamang yan. Oo, Kadaniw, ang mga nangyayari sa ating buhay, problema man, ay ating malalampasan. Isipin natin lagi na pagsubok ang mga yan. Hindi tayo pababayaan
ng puong may kapal. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Ayan ni Kadani Reggie Fernandez Manuel. Inagalawan, ang buhay ay sadyang ganyan. Suliran, di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Pagkabigo, talin lang ang gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan.